Okay, so it's a busy Tuesday morning. Ayan, today's March 10 and nandito tayo ngayon sa may kahabaan ng Angeles Magalang Road. Ayan, kung makikita nyo yung patas doon, yun na yung overpass. And then yung nakikita nyong kalsada ron, yun na yung NLEX. Yan, NLEX. At yan na yung Marquee Mall. Yun doon, papunta na ng Pandan or Angeles proper. Ang ganda ng mga ibon, no? So for today's video ay papasyalin natin for the second time yung Marquee Mall expansion, which is sa side lang daw, sa side lang ng NLEX na to. Bali yung nakabakod na green na yon, yung sa likod, yun yung ginagawa nilang expansion. So, nung first update natin doon, nakita natin yung kabuuan ng mga inuhukay or naglilinis pa or nagpapatag sa ibang parte. Pero ngayon, titingnan natin kung may development na ba tungkol sa massive project ng Ayala Corporation. Kasi yan ito Marquee Mall pa rin to Marquee Mall expansion. So para may pagkita ko sa inyo kung ano na yung latest update dito sa ginagawang massive project. So tara, puntahan na natin. Talagang matindi yung competition sa mga mall ngayon. Dahil yung SM nag-expand, yung nag-expand na rin yung Marquee Mall. At yung pala yung Toyota. Yun. Itong daan na ito, very popular to sa mga nagwo-walk at saka nagja-jog. Especially tuwing hapon at saka pag maaga. Kasi tingnan nyo, napakaganda ng kalsada. Wala kang makikita mga maraming sasakyan na dumadaan. Maliban lang dito, siyempre, ayan na yung endless. Ayan, So last time, nag-drone tayo banda doon. And doon ulit dahil doon yung malilim Yan Ayan. At saka last time pala yung gamit natin si Pongkan. Pero ngayon, si Stark muna yung gagamitin natin dahil sabi ko nga sa inyo, nagkarga tayong gas kanina. Nag-full tank tayo sa halagang 210 pesos. Yung kulay green na yun na nakabakod, parang yun yung imbakan or bodega nila. Then sa likod nun, yun yung ginagawang project na magdudugtong dito sa present Marquee Mall na ito. Meron din palang rito, nagda-driving school, ayun Parang yung sa ano bang tawag doon? Yung sa Mexico to San Fernando Bypass Road. Maganda nga mag-practice dito. So tara, mag-drone muna tayo.
nakapag-drone na tayo at nakita na natin yung aerial view nitong Marquee Mall expansion, which is nasa likod natin. At ayun naman yung mga, so doon naman banda yung bali located siya doon mismo sa likod ng Marquee Mall condominium. Ayan. So I think dito na magtatapos yung video natin tungkol sa pag-update dito sa may Marquee Mall expansion sa Barangay Pulong Maragul, Angeles City. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Troy Landas is signing out.